Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ontong. Taong 1967, Mayantok, Tarlac. Itong mga panahong ito, isang dayo itong si Ontong sa Tarlac. Tumungo siya roon, gawa ng naimbitahan siya ng kanyang tiyuhin na magtrabaho sa manukan nito. Dahil sa hirap ng buhay sa probinsya, kung kaya't kinuha na niya ang pagkakataong yon sa pagbabaka sakaling yon ang makakapagpabago ng kanyang buhay. Pagdating niya sa lugar ng kanyang tiyuhin, naging mainit naman ang pagtanggap nito. Ora mismo, nag-umpisa ang kanyang trabaho. Pabor naman yon para kay Ontong, gawa ng kahit nagpapahinga siya noong mga oras na yon, pumapasok na sa kanya ang sweldo. Tandaan mo, Ontong, kapag umaga pakainin mo sila at lagyan mo na din ng tubig. Kapag sinipag-sipag ka, paliguan mo. Yung mga dumi nila, linisin mo na rin. Tsaka kung wala kang ginagawa dito sa silid mo, magbantay ka na lang doon. Tandaan mo, bawat isa sa mga manok na yan ay mahalaga. Mamatay ang dalawa sa mga yan. Naku, siguradong malulugi tayo. Paalala ng kanyang tiyuhin. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya bilang pagsang-ayon. Lahat ng habili ng kanyang tiyuhin ay maigi niyang sinunod para naman kahit papaano hindi siya nito mapagalitan. Alam kasi ni Ontong na ang negosyo walang kapami-pamilya o kaduguman. Kapag nagkamali ka, mapapagalitan ka talaga. Sa paglipas ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Bagaman marami ang trabaho, pinili niyang gawin ang lahat ng yon. Masaya naman siya sa loob ng manukan, sa kadahilan ng marami din siyang mga kasamang nanggaling pa sa iba't ibang lugar. Halos hindi na nga sila magkaintindihan dahil sa iba't ibang dialekto na kanilang ginagamit. Sa pagsapit ng Biyernes, habang nagpapainom siya ng mga manok, magbabandang 4:00 ng hapon, lumapit sa kanya ang kasama niya sa silid na pinagtutulugan nila. O Ontong, umuwi na tayo. Sasapit na ang dilim mo. Hindi ka ba nabigyan dito ng abiso? Kapag Biyernes, hindi na pinapakain o pinapainom ang mga manok tuwing hapon. May mga bumibisita kasi ditong magnanakaw ng mga manok. Karamihan sa kanilang kinukuha, yung mga busog tsaka matataba. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatanong, gawa ng hindi niya mawari kung sino at kung anong nilalang ang kumukuha ng mga manok. Alam niya kasing kung ordinaryong tao lang ito, ay hindi yon hahayaan ng kanyang tiyuhin, lalo pat bawat salapi ay mahalaga para rito. Bago pa man magtagal ang kanilang usapan, nagdesisyon silang dalawa na bumalik na sa kanilang silid. Doon na lamang nila ipagpapatuloy ang kanilang pag-uusap, gawa ng hindi na yon mapakali habang sinasagot ang kanyang mga katanungan. Sa pagdating nila sa loob, agad namang inilahad ng kasama niyang yon ang tungkol sa mga nilalang na kumakain ng manok na kung tawagin ay baad. Medyo mahirap pa siyang intindihin ang sinabi nito, gawa ng purong Bisaya ang pananalita ng kanyang kasama. Para sa mga hindi nakakaalam, ang baad ay isang uri ng aswang na kadalasang kumakain ng mga manok at pato. Karamihan sa kanilang lahi ay nagmula pa sa Kabisayaan kung saan hitik sa ganoong mga uri ng hayop. Hindi naman pumapatay ng tao ang mga baad, subalit kapag sumasapit ang kapanganakan ng kahit isa sa kanilang miyembro, naghahanap sila ng sanggol para ialay doon. Walang nakapagsabi kung ano ang ginagawa ng mga baad sa sanggol, sapagkat ni minsan wala pang nakakita sa kanilang mga pugad.
Sa pagpatak ng takip silim, paisa-isa na nilang naririnig ang mga gwardyang nagbabantay tuwing gabi. Bawat isa sa mga ito may mga daladalang armas, pamprotekta sa mga bagay na pinapabantayan sa kanila. Sila Ontong naman noon, minabuting kumain na para makapagpahinga. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan na silang natutulog. Medyo napapasarap na ang kanyang pagpapahinga noon, gawa ng pagod na pagod siya buong maghapon. Maya-maya pa, bigla naman silang naalimpungatan nang makarinig sila ng pagsisigawan malapit sa may manukan. Ang iilan sa mga ito ay animoy merong binabato na para bang may nakapasok na magnanakaw sa loob ng kanilang lugar. Pag-upo noon ni Ontong, dali-dali naman niyang inabisuhan ang kanyang kasama na huwag buksan ang pintuan ng kanilang silid. Kung totoo ngang baad ang kalaban ng mga gwardya, maaaring sumiksik ito sa lugar na makita nitong nakabukas. Dagdag pa niya, hindi basta-bastang nakikita ang mga nilalang na yon sapagkat sumasabay ito sa dilim ng paligid. Kapag nagkataong natatakpa ng ulap ang buwan, doon pa lamang yon gumagalaw. Dagdag pa niya na ang mga totoong baad hindi nagtatagal sa ilalim ng liwanag ng buwan. Nanghihina kasi ang katawan nila kapag nalalagi sila sa liwanag nito, alinsunod sa sumpang iginawad sa kanila ni Bulan. Nang marinig yon ng kanyang kasama, maging ito man hindi alam kung ano ang isasagot. Akala niya siya lang ang nakakaalam sa baad pero hindi pala. Upang mapatunayan na malalim ang kaalaman ni Ontong sa baad, doon niya na yun inumpisahang kausapin. Tong, paano ka nagkaroon ng kaalaman sa baad? May nakapagkwento din ba sa yung matanda? Tanong nito sa kanya. Oo naman. Alam mo, hindi kakalat ang isang istorya kung walang pinag-ugatan at nakakita. Yung lolo ko marami nang napatay na baad sa amin. Halos gabi-gabi nun, yan ang kanyang hapunan. Marami din kasi siyang manukan kaya palagi may bumibisitang ganoong nilalang. Yan din ang dahilan kung bakit ako napadpad sa lugar na ito. Siguro kinuha ko ng aking tiyuhin para magawan ko ng paraan ng tungkol sa mga baad dito. Napakatuso talaga. Isang trabaho para sa dalawang serbisyo. Sagot naman ni Ontong. Matapos niya yung mailahad, agad naman siyang tinanong ng kanyang kasama kung albularyo din ba siya. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na niya nagawa pang tumanggi dahil yon ang totoo. Sa paglalim ng gabi, marami na silang naririnig na ingay sa buong paligid. Ang mga gwardya sa labas sumisigaw na, gawa ng hindi pa rin sila nakakakita ng mga baad. Nagtagal ng halos humigit 2 oras ang kaganapang yon bago bumalik ang katahimikan sa lugar. Paggising nila kinabukasan, tumambad sa kanila ang napakaraming piraso ng balahibo sa kulungan ng mga manok. Halos mga lahati din ang nawala sa mga ito na siya namang labis na ikinagalit ng kanyang tiyuhin. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali naman yung lumapit habang nagwiwika ng, Malaking kalugian ito para sa atin. Nga pala, Ontong, balita ko ikaw ang pinasahan ni Lolo. May magagawa ka ba para rito? Sabi ko na Oho, tiyo, may magagawa ako dyan. Pero sa susunod na Biyernes pa. Alam mo naman, madalang lang kung magpakita ang mga baad. Pero huwag kayong mag-alala. Lilipulin ko ang dami nila rito. Seryosong sagot naman ni Ontong. Nang marinig ito ng kanyang tiyuhin, agad naman itong iniabot ang kanyang paunang bayad. Mas triple ang ibinigay nito sa kanya nang sa gayoy meron itong mapanghawakang kasiguraduhan. Si Ontong naman noon,
taus-pusong inabot ang binigay nito na merong pasasalamat. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, humingi siya dito ng 1 linggong pahinga. Inamin niya kasi sa kanyang tiyuhin, hindi niya kayang pagsabayin ng paghahanda at trabaho. Wala naman yung magagawa kundi ang sumang-ayon, gawa ng labis nitong kinakailangan ang kanyang serbisyo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon napagtanto ng kasama niya sa kwarto na isa pala siyang ganap na albularyo. Sa tindig kasi at mga dalang gamit ni Ontong, makukumpirma mo talagang may mga tangan yung pangkombating mga dasal. Alam niyo ba kung ano ang daladala niya sa Tarlac? Lahat ng gamit na merong kaugnayan sa pagpatay ng mga nilalang sa kaliwa. Ayon kay Ontong, na kahit ang maliliit na batong kanyang pinangangalagaan, kayang pumatay ng aswang. Maraming ulit na din itong sinubok ng kanyang lolo, kung kaya't nasisiguro niya ang bisa at kalidad nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila napagkasunduan ang mga bagay-bagay. Naging pabor para kay Ontong ang mga pangyayaring yon, gawa ng hindi niya kailangang ibuhos ang kanyang lakas sa pagtatrabaho ng halos 1 linggo. Sa paglipas pa ng mga araw, wala siyang ibang inatupag kundi ang mag-ayos ng mga pangontra laban sa baad. Ang ginawa niya, maghukay ng mababaw sa tabi ng pundasyon ng mga kulungan nito upang maibaon ang naihanda niyang mga pangontra. May mga usal din siyang ipinakapit sa lupa upang maramdaman ng mga baad ang kakaibang presensyang pumapalibot sa manukan. Kampante naman noon si Ontong na madali niyang malilipol ang mga nilalang na yon sa kadahilan ng may karanasan na din siya laban sa mga baad. Sa pagtungtong ng Biyernes, doon na niya ginawa ang kanyang plano. Hindi pa man sumasapit ang takip silim, maigi na niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Inutusan niya din ang mga trabahador ng kanyang tiyuhin na wag nang magtrabaho tuwing hapon sa kadahilan ng sakop ng kanyang ritual ang buong lugar. Akala ni Ontong mga baad lang ang kanyang kalaban, pero nagkamali siya. Dahil lingid sa kanyang kaalaman, merong isang kilalang matandang aswang sa Tarlac ang kumokontrol sa mga ito. Sa pagsapit ng gabi, siya na lamang ang nananatiling nasa labas. Hawak-hawak niya noon ang isang balding langis na merong mga halong iba't ibang uri ng pangontra laban sa mga nilalang na yon. Pagramdam niyang bumaho na ang hangin, agad naman niyang isinaboy ang mga ito sa kulungan ng mga manok. Nag-umpisa na din siyang mag-usal bilang pagpapakita ng kanyang abilidad laban sa mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Ontong nang bigla niyang masipat ang mga baad na naroon sa mga sanga ng puno sa labas ng lugar na kanyang binabantayan. Nakatitig ang mga ito sa kanya habang patuloy na tumutulo ang napakalapot nitong mga laway sa kanilang bunganga. Hindi pa gaanong gumagalaw ang mga nilalang na yon, gawa ng masyado pang maliwanag ang buwan para kanilang daanan. Maya-maya pa, doon na dahan-dahang gumalaw ang mga baad nang masipat nila ang pagtakip ng ulap sa buwan. Sa pagkaripas ng takbo ng mga ito, dali-dali naman yung sinabuyan ni Ontong ng langis na kanyang hawak. Nagpakawala na din siya ng mga usal sa paligid upang hindi ito gaanong makalapit. Pagramdam ng mga baad na magliliwanag na naman ng buong paligid, bigla yung nagsihiga sa lupa habang dahan-dahang binabalot ng mga damo ang kanilang buong katawan. Ayon kay Ontong, minsan ang nailahad ng kanyang lolo ang tungkol sa bagay na yon noong mga panahong nagsasanay pa lang siya sa ilalim ng puder nito.
Ginagawa yun ng mga baad upang madaya ang liwanag ng buwan. Naniniwala kasi sila, bawat liwanag ng buwan, nagsisilbing mga mata ni bulan. Habang patuloy ang pagliwanag sa paligid, tila ba naglaho ang mga baad sa damuhan. Kahit anong pilit niyang hanapin ang mga ito, nakapagtatakang hindi niya yon nasisilayan. May isa ding baad na nakapukaw noon ang kanyang atensyon pero nang muli niya yung balikan, hindi niya yon makita kahit aminado siyang tama ang lugar na kanyang pinagmamasdan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, dahan-dahan namang naglakad si Untong sa paligid. Bukod kasi sa mga sitsit na kanyang naririnig, naiirita din siya sa mga tawanan ng mga nilalang. Nang hindi niya maatimang pangyayaring yon, nagpasya siyang ibuhos ang mga dala niyang langis sa paligid. Paglapat ng mga ito sa damo, bigla namang nangisayang mga baad na animoy bulating binuhusan ng asin. Sakto namang lumiwanag sa kanilang mga katawan ng buwan na siyang naging sanhi ng mabilisan nilang kamatayan. Ayon kay Untong, na noong mga panahong tinamaan yon ng liwanag ng buwan, tila ba nasaksak ito ng kung anong espiritual na sibat. Segundo lang din ang pagitan noong naglaho na lamang yon na parang bula. Dagdag pa niya, sa puntong nakita niya ang pagkamatay ng mga baad, doon niya nakumpirma na totoo nga ang sumpa dito ng bathalang si Bulan. Mariinding naniniwala itong si Untong na ang pag-iral ng mga bathala ay totoo. Sa paglipas ng panahon, natutunan ng mga itong ikubli ang kanilang sarili sa kaharian ng mga tao, gawa ng ramdam nila ang unti-unti nitong pagiging masama. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, marami pa rin siyang nararamdamang mga baad sa paligid. Akala niya hindi nagagalaw ang mga ito, subalit nagkamali siya. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Untong nang masipat niya ang isang baad na buong lakas na tumayo sa kabila ng liwanag ng buwan. Bago yun tuluyang mapaslang ni Bulan, nakapagpakawala pa ito ng isang napakalakas na pag-atungal na para bang meron yung tinatawag. Dahil sa hindi naman alam ni Untong kung bakit yun ginawa ng nilalang, nagpatuloy ang kanyang pagmamanman sa mga ito. Hindi niya rin binaba ang kanyang depensa upang hindi siya masalisihan ng mga nilalang. Maya-maya pa, nabaling naman ang kanyang atensyon sa dulong parte ng manukan nang makasipat siya ng isang matandang babae na halos hanggang paa ang buhok. Namumula ang mga mata nito habang uugod-ugod na ang paghakbang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Nang ilang dipa na lamang ang layo niya at nang nilalang, mahinahon naman niya yung kinausap kung ano ang pakay nito. Bagaman alam niyang isa yung aswang, pinili niya pa ring tanungin kung bakit yun nadapo sa kanilang lugar. Nakapagtataka kasi ang paglitaw nito, lalo pat purong kalalakihan ang mga taong naroon sa manukan. Nang marinig ng matanda ang kanyang naging tanong, ngumisi lang naman yun sa kanya habang inilalahad na ang mga baad na pilit niyang sinusukol ay mga anak nito. Pagkarinig ni Untong sa binitawang kataga ng matanda, mabilisan naman niyang hinugot ang kanyang buntot paging nakapulupot sa lalagyanan niya ng sinturon at kasabay nito ang walang habas niyang pagsugod sa nilalang. Hindi na niya yun binigyan pa ng pagkakataon para makalaban, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang kapasidad ng mga aswang pagdating sa pakikipaglaban. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, panay naman ang paghalakhak ng matanda habang iniiwasan ang kanyang pag-atake. Kahit alam ni Untong na sobrang bilis ng paggalaw nito, hindi niya yun tinatantanan
gawa ng aminado siya sa kanyang sarili na maging ang oras ay kanyang kalaban. Napag-isip-isip niya kasi na maaaring tumulong ang mga baad sa matanda kung sakali mang matakpa ng ulap ang liwanag ng buwan. Kapag nalagay sa ganoong sitwasyon, maaaring maging siya hindi masiguro ang kanyang kaligtasan. Wala naman siyang mahihingian ng tulong noon, gawa ng lahat ng kanyang mga kasamang manggagawa ay nagtatago na. Ilang minuto pa ang lumipas, medyo nakalayo na nga sila sa manukan. Pinili niyang gawin ito upang mapaisip ang mga baad kung ano ang kanilang uunahin. Inaasahan na niya kasing mahina ang pag-iisip ng mga nilalang na yon, gawa ng sa bawat misyong ginagawa ng mga ito, kailangan nila ng basbas at pagpaplano ng kanilang kinikilalang pinuno. Kapag walang pinuno ang mga baad, ordinaryong mga nilalang lamang sila na nagkakawatak-watak. Sa pagdating nila sa hangganan ng lupa ng kanyang tiyuhin, patuloy niya pa ring hinahataw ng latigo ang nilalang. Ang kanyang mga braso noon ay halos manakit na, pero hindi niya pa rin tinitigilan ang kanyang ginagawa. Pagsipat ni Ontong ng isang pagkakataon para tigalpuhin yun sa noo, agad naman niyang inusalang sagradong aral ng Birhen at mabilisan niyong ibinato sa matanda. Pagbalot ng mga buhay na katagas sa katawan ng nilalang, bigla naman yung nangisay sa lupa habang pilit yung nagpupumiglas, gamit-gamit ang kanyang lihim na karunungan. Dahil sa ginagawa nito, hindi na yon binigyan pa ni Ontong ng pagkakataon para tumakas. Sa paglapit niya sa nilalang, dali-dali niyang dinukot sa kanyang bulsa ang isang dakot ng asin at walang pag-aalinlangang ipinakain yun sa matanda. Pagramdam ng nilalang na yon sa bagay na kanyang pinapakain, bigla naman itong sumigaw ng napakalakas habang pilit na kumakawala sa tigalpong pinakawala ni Ontong. Subalit ng akmang makakatakas na ito, dali-dali naman siyang pinatalikod ni Ontong at walang habas na hinataw ng buntot ng page. Matapos niya yung gawin, halos nawala ang lakas ng nilalang na ipinapamalas nito kani-kanina lang. Kahit sino naman kasi, panghihinaan talaga sa hapding maidudulot ng buntot page. Ilang minuto pa ang lumipas, sakto namang tumalikod na ang liwanag ng buwan sa kalupaan. Pagramdam ng mga baad sa pangyayaring yon, dali-dali namang tumungo ang mga ito sa manukan. Kumuha yon ng 2 hanggang 3 manok na siya namang pinili niyang hayaan. Ayon kay Ontong, tapos na ang kanyang trabaho. Hindi na babalik ang mga baad sa lugar na yon, gawa ng wala nang magbibigay sa kanila ng basbas at misyon. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti niyang dalhin sa tahanan ng kanyang tiyuhin ang matandang aswang. Ipinakita niya ito bilang tanda ng kanyang tagumpay sa iniatang nitong trabaho. Ipinagtapat niya rin dito na may mangilan-ngilang mga manok ang nawala, subalit hindi niya yun dapat ikagalit sapagkat yun na ang una at huling pagbisita ng mga baad sa lugar nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ng kanyang tiyuhin na ang matandang kumokontrol sa mga baad ay siya ring nagbebenta sa kanya ng mga sisiw. Ayon sa tiyuhin niya, maaaring ginagawa yun ng matanda upang mas lalo itong makalikom ng malaking salapi na nanggagaling sa kanyang negosyo. Bagaman hindi nila makumpirma ang ganoong haka-haka, minabuti nilang yun na lamang ang paniwalaan. Matapos nilang kausapin at pahirapan ng matanda, kinitilan din yon ng buhay ni Ontong. Inilibing nila yon sa ilalim ng mga kulungan ng mga manok bilang pang-iinsulto at pag-aalala sa mga kasalanan nitong ginawa. Makalipas pa ang 2 linggo,
Naging tahimik na ang kanilang lugar. Wala nang nagpaparamdam noon ng mga baad kung kaya't iilan na lamang ang mga gwardyang nagbabantay tuwing gabi. Para sa mga trabahador, napakalaking ginhawa nito sa kanila. Lalo pat pakiramdam nila na bunutan sila ng malaking tinik sa lalamunan. Magmula noong napatay ni Untong ang aswang, kailan may wala na silang nakitang baad sa lugar. Animoy ang mga nilalang na yon, naglaho na lamang na parang bula. Sa paglipas ng 1 taon, nagpasya si Untong na umalis na sa lugar na yon. Bagaman nakauwi na siya sa kanilang probinsya, dala-dala pa rin ng tiyuhin niya ang tungkol sa kanyang istorya noong minsan niyang kaharapin ang mga nilalang na kumakain ng manok na kung tawagin ay baad na siyang napatawa ng sumpa ng bathala ng buwan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na maraming beses ko nang narinig yung tungkol dito sa mga baal? Pero ang pinaka nagustuhan ko sa kwento na to na meron pala silang sumpa, tapos ang nagbigay pa nun si Bulan. Siyempre, alam naman natin lahat, lalo na yung mga matagal nang nakikinig sa atin kung sino si Bulan. Parang 2 beses ko na yatang nabanggit o 3 beses ko na itong nabanggit sa mga series natin. Talaga namang napakalakas na itong bathala ng buwan na to. Isipin ninyo, masinagan lang ng liwanag ng buwan yung mga baad. Talagang sinisibat sila ni Bulan di ba? Pero ang galing din ito ni Untong na, alam niyo yun, hindi ko inakala na antingero o manggagamot pala to. Tapos marami rin pala siyang alam tungkol sa mga baad. Kaya ang galing lang talaga, sobrang angas lang din ito ni Untong. Tapos yung matandang aswang naman na agad-agad niyang napatay, di ba? Ibig sabihin, sobrang lalim ng aral ni Untong pagdating sa mga combating spiritual man o pisikal. Pero yun nga, meron na naman tayong bagong nalamang nilalang. Isa yan yung baad, tsaka kung ano yung pangontras sa nilalang na to. At yun walang iba kundi ang sumpa ni Bulan, ang bathala ng buwan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.